Hey guys! Welcome back guys! Uy! Ano ba man? Gabi, dilim. Ngit-ngit na. Good evening. Glenn's Vlog. Shout out po sa iyo. Thank you. Out na. Lagi na. Lagi na. Shout out, shout out. Sak po sir. Welcome back. Welcome. 1 hours na pala tayo. Mag 1 hours. Init. Ang pako. Intik na. Intik na tayo ng pako. Masih Absalon. Saan nakatira sa Absalon? Urban? Sa asawa niya. Saan? Sa Cavite siguro. Ano? Sa garden niya? May bahay mo siya doon eh, di ba? Sa anak niya doon sa ka. Hindi naman ko yata asawa niya doon, di ba? Yung anak niya lang. Ay, may 1 viewers na tayo. Hi. Good evening. Dilim, ngit-ngit. Putulan ng kuryente. Ito yung kuryente namin, ilaw. Putulan ng kuryente, ngit-ngit. Ito na, yung para lang. Apoy na lang. So, nag-apoy na lang ako guys, oh. Nag-apoy na lang ako guys, oh. Tingnan mo guys. Nag-apoy na lang ako guys, oh. Tingnan mo guys, oh. Nag-apoy na lang ako, oh. Ayan, oh. Nag-apoy na lang ako, eh. Grabe ka tignaw, eh. Bulat sa kasimbalang. Bulat sa kasimbalang. Tulan tayo ng kuryente. Ay, may viewers na tayo. Hello. Online. Tapos tinulo ko rito sa Good evening, good evening. Ay, gabi. Ano sa'yo? Grabe sinibalang. Ngit, madilim. Putulan ng kuryente. Bulag din ah. Putulan tayo ng kuryente. Kaya nag-aapoy lang tayo dito sa abuhan. Ano? Online tayo. 1-1. Panalog ko. Kailan? Nung ano? Linggo. Ano, linggo? Tapos tinulo ko dito. Pero dyan na, sa may support ya. Tinuro sa pangalawa. Dyan kami. Dyan ba kayo? Tinuro sa pangalawa. Tinuro. Yan. Bulat sa kapula. Ayan o. Hello, 1 viewers. Wow, man. Yan, balik. Hello, 1 viewers, 1 viewers, 1 million. 1 viewers natin guys. Thank you sa pagpasok. Naputulan ng kuryente. Tapos kumakain tayo. Ganun. Dito ko sa labas. Hindi. Dito tayo sa online. Wala. Mayroon. Tapos ano na kayo? Sabihan na kayo. Dito tayo doon. Manungubahan naman doon. Ano kaya? Ma'am, wala po. Pero tiki. Tapos pera tayo sa ano, makadikit kayo. Wala yun. Wala na. Bawal yun. Bawal yun. Bawal. Bawal saan kayo. Sabit lang. Sabihin mo lang sa meron, sandaan. Kung malayo ang tapayan nyo, pwede tayo ano, halak kayong dalawa. Alam na yan pag nakasaan kayo. Nakuhan nyo. Ano? Maglaban tayo sa support eh. Naman ako kung saan. Laban natin. Ayun ako. May kasama ko pag nahiram sa bus. Kasama ko sa parang hiram sa bus. Ang natalong ko sa anak. Natalong ano. Panalong bulit. Kabete tayo, laban. Yan lang, bukas.
Ha? Bukas. Walang tayo budget? Sunod na. Mga 5. Yan. Kailan sahod mo? 5. Anong araw yun? Mga tayo. Sige, balik ka dito. Big City tayo. Basta linggo. Big City tayo ngayon. Laban natin yan. City ngayon. Oo. Lunes. Ha? Lunes. Okay, lunes yung 5. Sunod na linggo. Sunod na linggo. Sunod linggo. Sunod na linggo. Lunes. Sunod linggo na lang. Linggo. Pwede. Linggo. Pwede. Oh, pwede. 1 million viewers. Hello. Pwede yun. Ha? 8. 18? Ay, 28. Ano? Linggo. 9. Ano eh? Sobra pa linggo. Sunod pa ng linggo. Sobra pa linggo. Kahit sa linggo. 4? Linggo ngayon. 4? Ito, 4. 4. Pwede. February. February. Hello guys. Mula-mula guys oh. Nagbuksan ako ng palaka. Nagbuksan tayo ng palaka guys. Paapoy ako guys. Mainit. Ay malamig sa katawan. Grabe. Orang nagilo. Dito ang lagayan. Ito malaki na dati, maliit lang yun. Yan. Oo, yung nag-aalaga si Kaka, yung girl. Kanina, yung malaki pa. Ha? Malaki na. Kumulo na tayo. Sa'yo yan tayo. Nakinom ka na? Ano? Sa yung malaki na. Ito nag-aalaga yun. Lakas ang apoy oh. Papainit ko na tayo kasi sobrang ginaw. Ganda kayo, buti itong init. Oo. Maginaw guys, maginaw. Magpaapoy tayo. Tayo sa labas. Napapawis pa. Yan ba no? Yeah. Parang tanggalang lamig. Tanggalang ulit. Tanggal na lutan, eh. Sa yung bulaklak. Kape tayo guys. Tumlaw. Awas tumlaw, kape. Hello, 1 million viewers. Ngayong gabi tayo sa ngit-ngit karon kay madiliman. Naputulan ng kuryente. Hello. Hello. Salamat sa pagpasok guys. Hello 1 million viewers. Wa man tayo mo taas oy. Salamat. Kape tayo, kape. Palabas. Tignaw. Bangusan ako ah. Ganda na yan. Kalami. Kalamis kape guys. Man. Anak ni Pacman. Sa unang ni Pacman, sa unang girlfriend. Nagpapakman lang. Siman. No, si Manuel Pacquiao. Manuel Pacquiao. Sa unang anak na shooter ni Pacquiao. Ayos ah. Wala ka nun.
Sparring pa lang pala eh. Lakas yung Manuel ah. Lakas ng suntok yung anak ni Pacquiao ah. Katulad pala eh. Hindi pala pangkuhan na yan. Gaya lang ang Pacquiao pa eh. Ibang lugar pa na yan. Gilberto pa lang. Daming lamok guys. Daming lamok. Nagpausap tayo. Iba naman, kababayan pala natin pa. Malakas naman pala ito, mga tao. Nag-heater tayo, nag-heater. Nag-apoy. Grabe katugnaw eh. Hello, 1 million viewers. Ay, wow. Hello, 1 million viewers. Wala, madilim tayo, madilim. Putulan tayo ng kurente. Hindi na kabayan. Tayo sa labas. Ngit-ngit. Ngit-ngit kayo. Si Manny Pacquiao man pala eh. Kaya galaw. Ngit-ngit kayo guys. Putulan ng kurente guys. Pero si Pacquiao pala sumilos eh. Na? Pero si Pacquiao man tumilos. Mr. Supang. Mr. Supang. Bago naman na yung mga kuwan naman na wala. Yung naman maging sikat naman na magsikat naman na yung tao na yun. Apoy na, nag-apoy. Nag-apoy na tayo eh. Pumasok na naman. Hello, 1 million viewers. Shout out. Mayong gabi eh. Papoy tayo, kaya grabe na tugnaw. At tayo sa labas. Daan ka tugnaw eh. Dida. La. Hi viewers, 1 million viewers na tayo guys.
Shout out sa 1 million viewers. Shout out. Game sa salon ano? Asa? Biyahe na siguro. Ha? Biyahe naman siguro. Ayun sa salon. Ayun sa kasakay. Pupunta pa lang pala dito. Bukas na darating. Dalang bubuang dawak-bok. Dala naman yun. Pag-uwi, dami dala niya yun. Pag-uwi niya, dala yung mga gamit na. So, binalik na. Pati mga drum niya, dinala. Mga kawali, mga kalbero, mga... Tinawagan ko rin na. Sabi niya, dito ako sa bundok. Kupra pa ako. Sabi ng mama ko, andun na sa nakasakay na, kanang maga. Tulog ko talaga ito, no? Dinala niya mo. Kasi sabi niya, Baka inloko lang ka. mauna ko sa itong Baka hindi pa, hindi pa kayo... dami kong naramdaman, bakit makakatawang ko. Baka hindi pa nakasakayan. Baka hindi pa nakasakay. Loko lang kayo. Baka hindi pa nakasakayan. Tumama 6,000 sa nang ipin. Anong kabutan ng ipin? Hindi, lagi lang bilis lang ano, tag 40 pesos, 40. Pinakato. Nagginayang. Tumama noon, sa tingipin niya. Lagi daw, ilang oras lang, wala naman. Sige naman. 4,000, 4,000. Ito na. Doon sa probinsya na, sa baybay ng pagpabunot. Sa mga laro ni Ikoy. Sabay, bay, bay. Ikoy, dati ah? Ikoy, meron. Ayaw niya nun. Yung kuling bayan sana yung Bay, meron. tagabunot naman yan doon eh. Diba? Na, Para natin yung bahay. mayroon na tagabunot doon? May tagabunot doon, ate. Ako, meron ako doon. Sabay, bay. Ano? Sa ulo mo, may ano yan? Anting-anting ba yan? Anting-anting. Ano? May bangka, no? May bangka. Pambaboy. May bangka na siya eh. Oo, lagang baboy pa. Anting-anting na bulay. Pwede na siya din balik, may bangka na eh. Ma-enjoy na siya doon kasi kuha ng mga isda. May bulayan pa siya. Nandun, hindi ba na malabas sa ano? May baboy. Diyan lang lagi sa bahay. Nagbinta May ng baboy balon pa ng siya. tapos bilawin ng bigay. Sa bahay lang lagi, nagdadamo, nagtatanim ng mga gulay. May baboy pa siya. Wala na siyang amo. Sige, ikakis mo man. Wag na lang. Bigas, dalawa lang siya magkapatid eh. Oo, ilang gano'n ng bangka. Magkapatid lang sila dalawa. Sa bangka yan ang kakita. Lolo, Sa pera. expected ka daw kung saan ang may ano. Oh, extra. Si Loloy mo. Bayata sa miyat. Oh. Extra lang din. Si Loloy nung medyo mahirap-hirap doon. Highway. Highway, alam, mayat na. Bisyo. Lumiit na. Lumita sa iba. Oo, wala sa dati. Sana lamay doon. Para Wala trabaho. Dito may trabaho saan. Nung maayos na yung trabaho dito. lalo rin sa sugal. Nawili ka sabong-sabong. Ano yung bali. Hindi masugaral, no? Hindi sugarol mo. Yaman na sa highway. May motor na nga siya. Skali pala. Basta pala yun. Ayun, hindi namin hindi. May motor na siya nasimula sa highway. Maganda ng buhay niya sana dito. Mayayat na nga eh. Oo. Ano, sa sugal din. Sugal pa rin? Tara cross. Parang hindi niya iwanan yung sugal. Wala. Pero pagkapaulog mo tapos. Pinamana ko na sa kanya. Tutukod ka yung mga Ano? Hindi, bali sa'yo eh. Nanalo ka naman sa kanya. Yung ano pala, yung pinagbentahan niya yung motor, tinagay niya pala sa Gcash niya lahat. Ha? Sa Gcash niya lahat. Yung... Yung pinagbentahan niya ng motor niya, Oh. tinagay niya pala sa Gcash niya. Oh? Halo. Tapos di ba, sabong pa, sabong. Nilalaro niya rin pala yung Nandito pa yun. Oh, No? dito pa. Tapos nung ihatid yung ano, yung anak niya, di ba? Nilalaro niya pa rin pala yung ano, yung cellphone, yung sabong, online sabong. Dito ako 30. Yung motor, galing kay tata yun. Kita pa. Magkabenta niya, 11. Di ba? Sino taga saan nakabili nun? Hindi ko alam. Lalo na sa akin. Sabi, wala raw papel daw kasi yun. Kaya hindi na sa akin. Wala nga pa. Pero may papel naman yan. Ano lang, paso ata. I-restore mo lang. Maganda yung motor na yun. Kaya nga. Ang ganda ang motor na. Ang dapin takbo, no?
Sayang nga yung mura ng binta niya, buwang. 11. Pero kung si Daphne nagbili. Mabilisan lang yun. Ang bilisan lang eh. Sana ikaw may nagbakang na eh. Ay, bigyan mo. Wala lang akong motor na wala, binili ko yun. Oo. Binili ko yung 15. Buti na may motor ka na. Ito na rin yun eh. Pero Honda? Pero Honda. Honda eh. Pero maganda pang motor mo na. Ay, 1 million viewers. Kahit Oh, kargahan mo. Debling. Kahit kargahan mo kung ano-ano, kargahan mo ng motor mo. Kaya, di ba? Tulan tayo ng kurente. Kalman to sila, dala pa ni Ampal pa punta doon sa Juan sa Yo, ano ng sasakyan. Sa'yo mo na. Sa'yo mo na eh. tagay ko lang. Oo, bugtay si Idol eh. Ay, di man na Kape na babawasan sad guys, kape. Kape na sad tayo. Busog ako kasi. Busog kasi ako. Kape. Tugnaw nga. Kaya wala ko kaya lang tayong mga pulutan. Tapos ngit-ngit ka ron, kaya naputulan tayo ng kurente. Sarap nga. Nikpang ko lang, sarap. Shout out sa'yo sa nanonood. Karon, nanalo ka ng Gcash. Ito din, mga masarap din. Pero Jero dito sa Manila. Nanalo ka ng Gcash ngayon. Sa nanonood ngayon. Maglabay ko karong Gcash. May kabiti yan. Jerry. Kaway-kaway. Roger. Wala. Galaw-galaw kayo, galaw-galaw. Wala na si Roger katawag dito eh. Wala na si Luloy. Wala na si Roger katawag dito. Wala na si Luloy dito eh. Manila. Ay, nagpasyalan dito. Wala na. Galaw-galaw, galaw-galaw. Amigay tayo ng Gcash. Send lang, mag-send message. Kape, igop. Bugnaw na. Kalame. Ang kamay ha. Papitili tayo. Hirap daw. Hirap daw. Kaya huwag ka magawa. Kaya mahirap. Kaya mapukpok kamay mo. Huwag ka na magawa. Astang Mapukpok kamay labis mo. pa din eh. Red. Mapukpok kamay mo. Madurog daliri mo. Pasma. Huwag kasi hindi nakasulat yan. Hindi na makasulat yan. Yes, kumay. Sa ano? Sa panilan. Nasa gawas ka ron, nasa gawas. Lungday. Yun po. Ha? Yun po. Yung bulaklak. Sino? Punta mo na yan kanina, lasing na yan. Sino? Ha? Ikaw, kanina. Hindi ko lasing. Birthday. Walang inuman doon? Wala. Hindi ko lang inuman doon kayo. Pero mga mayaman naman yung mga inom ka pa. Oo. Kaya sensen? Ay wala doon. Well, hindi kayo napasok kanina. Nanip yung sa salon. Nanip. Wala. Wala yung tumakan? Walang trabaho. Pagkakitaan doon siguro. Nubos namin yung baliling. Ano sa sagingan? Wala pagkakitaan sa probinsya. Kaya Ayun. balik. Ewan ko sila si Jomar. Ano mo yung sa sagingan? Sayang yun. Si Jomar, sabi mo.
Eh daw si Jumar yata magawa nun sa linggo eh. So samahan mo na. Hello sa 1 million viewers natin dyan. Ano? Shout out. Namigay tayo ng Gcash ngayon guys. Samahan mo sila. Namigay tayo ng Gcash. Serial, Sa mag-PM lang. Yoko, sana. Hey! Go! Go down! Go home! Down, you down. Down. Running down. You mouse, down. Dalan this way, di bambo, come home to me. Mamuli ka mo. Ay, Daddy Frank, yung sama-sama ni Daddy Frank tayo. Si Kano, Kuya Kano. Vlogger ba? Oh, labi. Daddy Frank. Yung Amerikano, di kilimos, pick up now. Ngayon, ano na, magandang buhay na ngayon. Shout out! Shout out! Daddy Frank, how many burger? How many down? Shout out tayo ngayon kasi namigay tayo ng Gcash ngayon. Sa mag-comment o mag-share guys. Sa live natin guys ngayon. French fries. Dahil ko French fries lang, oh. Namimigay tayo tag 500 Gcash guys. Kaya kainan ng mga vlogger. Mga vlogger. Mga Amerikano, ano to Amerikano? Mag-vlogger ka. Naghirap sila na pang sa Pilipina, nagkilimos na lang dun sa tulay. Oo. Kilimos. Nadalo ni Daddy Frank. Madanan. Nadana na, hindi yung pira. Madanan na. Bigyan ng 1 million. Madilim tayo, madilim ngayon. Madilim. Putulan tayo ng kurente. Putulan tayo ng kurente kaya madilim. Daddy Frank. Wala, hindi nakabayad. Oh, there's Daddy Frank ko. Daddy Frank Auto. Daddy Frank. Ito si Daddy Frank. Tayo na si Pusa. Benta kayo Daddy Frank. Dodong. Ay boy, buhat na naman. Ito si Daddy Frank. Daddy Frank. Shout out guys. Dito tayo sa labas ngayon guys. Maghihintay tayo ng Daddy Frank. Daddy Frank. ano, yung hinihintay natin yung buwan. Kung kailan ano, Tagal pa ang buwan guys. kung kailan malulubog. Tagal pa ang buwan ng libo-libo. Ano, bakit na sambata Guys, na ano? tagal pa guys. Galingan. Madilim tayo ngayon, madilim kasi naputulan tayo ng kurente. Pasensya na. Vlogger na live. Ano, Daddy Frank. Maganda ko lang tawagan. Galingan. Wala, yan na. Tulog game. Kailangan sila. Mahina. Mahina. Mag-isbak. Ayun na. Kutukom na ako. Kasi Daddy Frank. Luto ko now. Talaga ng totoo Nak, na ano ka? bayan. No! Go! Tapos Go ako. home! Tapos ako yung pera ni Daddy Frank. Oh, what? Gusto ni Daddy Frank yung kasama yung Amerikano kasi nakakaan siya ng mga English. Oh. May tawa. Kahit ka ng sawa. Sabi ni Daddy Frank, kahit ka ng sawa. Next! Hey guys. Yes, yan yan. Yes. Pintuhan tayo guys. Pinakasal lang doon sa Amerika yung sawa. Pinapapak lang doon yung sawa. Okay. Kaya tayo ngayon guys. Kasi nagkatay tayo ng sawa guys. Okay, understanding ka pala. Snake. Sabi, understanding ka pala. Daddy Frank. Okay, so right ka pala. Sabi, it's very good Yaman yan. si Daddy Frank. Yaman. Yaman na sa Pangasinan yun. Yan guys. Ngayon nasa Makati. Mag-comment and mag-share. Mamigay tayo ng Gcash ngayon tag 500. Yung Ilonggo na nagikilimos ang Tipolo, tinulungan niya. Na, kumbaga sa ano, So guys, naputulan tayo ng Pintir kurente. yun yung Ilonggo. Tapos nang maglap, daro ang trabaho, kaya nagilimos na lang doon sa Tipolo. Nadalo yung Daddy Frank, yung anong, interview. Sa Ilonggo talaga. Sa talaga, Ilonggo. Kaya makauwi sa Iloilo. Tinulungan dyan. Tinulungan niya. Dalugin pa siya kay Sir Paul.
Ay terminal lang ano, bus. Pamasahe Hello pa. sa 1 million viewers natin dyan. Shout out po sa iyo. Pamasahe ano, ganyan 20 mil. Salamat. May viewers na tayo guys. Iyata kayo nga ron sa bundok. Hindi ako sa bundok karon nagkupras. Naiwan yung bus. Gaturo sa terminal. Oh, Kanya huwag kang aalis at Frank. Dali kang pala ni Frank, maaga pa, pupunta ka sa terminal. So, nakapo. Si Daddy Frank. Oo, si Ulang doon. Ito na magkaon, papunta Iloilo. Kung saan ba nasa sa Iloilo. pero dito ba ito? Mainit na yata to, umulola. Sa Iloilo, hindi naman ligaw. Basta alam mo lang ang probinsya mo. Ang lugar, diba? Namin masakyan. Hello, 1 million viewers natin dyan. Naalala kayo sa. Salamat sa pagduwa ng tao. Thank you. Dilim tayo ngayon, naputulan ng kurente. Bigyan mo na kami tira para makakabili ko ng kurente. Yan. Wala kami yan. Ilaw na kami sa apoy. Apoy guys oh. Bike sila dito. Meron na dalabi sa tinulungan. Kalakal. Pangatlo. Bakit sa kanya? Kaya ibibinta daw yung anak. Sabi ko sa ito, bibili ka. Masama yan. Walang-wala talaga kami. Sobrang hinarap. Tapos na rin yung pinigil sa amin. Tapos na. Diyan na, maaaring malakas pa matawan mo. Diba? Ano pa, batas. Diba pala 20? Mga yan yung mga alangkala. May construction. Walang na mga ano na Kabuan. Basta mo, kabuan. binigyan ng 5,000 pa rin. Ay hindi, ano, kasi bibit ka nga, nag-1.5. Bago pa rin sa asawa niya, bibit ka mga 1.5 kay Daddy Frank. Ano, bibita mo sa mayan? Talakihin mo, kasuportaran na lang. Eh, nangangalakal yung lalaki. Bahay lang. Hirap talaga mga lakad. Mga lakal. Sa squatter, kilala ko yung ganun mga lakal. Yung trabaho, ako wala alis. Kasi kung truck yung hukay, wala. Ayaw ng trabaho. Ano naman tali naman busok talaga. Sila hindi kaya ang trabaho eh. Ayaw ng trabaho. Hindi kaya ang trabaho na. Gusto ko kalakal eh. Gusto na ng kalakal. Mabigat kasi yung construction punta sa mga lakang tama mag-anlang. Kung pulot ka lang. Lagay sa sako. Kung jack patingin mo sa kalakal mo, okay naman. Kupras tayo, kupras. Kupras ka, maganda pa. Na mainitan ka pa dyan. Hindi ka na lang mga lakal ko. Pagpainit ka na ng kupras dyan. Doon sa ano, dami kalakal doon sa may sa ganun, mga darong. Kaya na, yan na yung manugang, mga bakal-bakal lang sa mga kilalkat lang sa Mga plastic lang siguro ng tapon lang. Bandod. No? Plastic, pwede na ilagay sa ako. Bikin pa uwi. Kasi lang, mura lang kasi yung plastic dito. Mga kakuan, bandod, mga ano. Mura lang. 5 piso lang ito.
Pagka 2 kilo, 10 kilo, 10 piso. Kung malaki na sa ako, 5 kilo. Yes. Lang pala. Ayan o. Galing bacon. Ihaw tayo ng balaka. Ihaw tayo ng balaka, guys. At October. Sa inyo pala eh. Para may makakita sa'yo, matulungan ka. Dati magbigay din ako siya magpamasahe. Pwede ka ba? Bagya, magkasutas ba? May bakal. May makatulong sa'yo. Nakikita sa video na to. Makatulong sa'yo. Mga kabady ko, mga katras. Kaya kasi sila pa yung... Sila pa kasi yung... May bakal. Pag talaga panglaban. Sige, tato pa lang. Sila pa. Nag-intip ako ng mekaniko. Ay guys, kung may makakita mas sa inyo dito, baka kilala nyo ito, madaanan nyo ito dito sa Lazada. Tulungan ko lang ito kasi napakalayo kong nilalatag. Tawag yung pansi guys. Si guys. Dalay mga ano. Guys, guys. Hanggang balagtas. Barangay clearance ano. Napakalayo naman. Sigurado makarating ka doon mga 5 araw pa, 6 na araw. Nakitan niya. Itong layo yung bantat. Barangay clearance ang dala niya. Barangay, malalaman mo ito sa ka. Tipolo. Okay lang ko pa niya nakakita. Tipolo City. Galing dito. Ano pangalan? Rubik si Bakulawa. Si Rubik Bakulawa na pala to. Bakulawa. Robin Bakulawa. Kung Bakulawa, patay. Barangay clearance dala. Ang mayroon na sa akin. Bakal ang dala. May trabaho na nakita sa iyo ko yan. Viceman. Kasi bigyan lang kita ng ano ba? Tapasahin mo. Sumakay ka na lang kasi kawawa pa. Ilang linggo na pa nakarin yan eh. Pwede lang, may natinat ako ng putipira ko yan. Wala kayo, pajama. Today, hindi ba magpajama ka itong now? Ha? Bili ka ng pajama, bukas. Ano yun? Magkano po sa iyo dito na ipapuntang ano? Pajama? 50? Hanggang biyahe ka na siya. Ha? Kung atin, malapit-lapit ka na. Sumakay ka na, para na kita ng bus. Ha? Ha? Kung pwede na lapit-lapit ka na. Sa Turbina. Dito. Oo, yun. Dapat hindi kayo kuya. Dito. Kompos sa Lagunan, no? Baso na hindi barangay clearance lang dala. Lapit na sa... Kawawa, no? Naligaw siya. Balag. Pinagtas lang. Kumain ka muna dito, magandang Katago ko nga ito. Kabukas na. Bukas. Ito, kawawa eh.
Bilala ka na dodong nga. Sabi na dodong nga. Ala. Nagagala ka lang nga. Ibungin na si dodong. Ibungin na anak mo. Siya nga mag-anak na siguro. Hindi makukuboy, no? Hindi naman. Tawin mo ka naman sa bahay mo. Pwede nga anak mo. Basta yung kayo maurin. Mana siguro sa Saan sa siya na? Saan sila pati? Hospital daw. Bakit? Ewan ko. Sino ang hospital? Ewan ko sa kanya. Pa-check up yata siya eh. Parang pagod ang parating ng ano, kasi may ito parang nila ng puso. Sino? Pa-check up gabi na? Hindi dapat yung sa mga Hindi, manik siya alas 4. 4 ba o alas 3? Ewan ko. Alas 6 daw, sabi natin ngayon eh. Alas 6 daw yung doktor mo kung kumano. Saan? Marating. SM? Hindi. sa Kung district. saan yun? Baka district. O ano? Tigas ba yun? Layo. Sa ano, sa San Jose. Tigas. O tigas. Ang ganda ba? Pero tinusutan na yun. Ngayon. Graneros. Kaya. Graneros na mga nila eh. Bigas, kubaw. Kubaw, meron yan. Pag alawang ka, masakay alabang bus. Tigas lang, kubaw lang, cruising lang. Doon sa talaga ano yung Jerry. Ang tigas niya doon. Graneros. Tigas na Doon ako kahapon sa ano nila eh. Doon sa banda sa trabawan niya. Doon ako sa bintana ng mga cellphone kahapon. Jere. Oh, doon sa bintana ng mga cellphone, mga mamura. Doon ako kahapon eh. Gala ako kahapon doon. Nandun siya. Hindi ko nakita siya eh. Gala lang. Lang din naman yung ano, ganyan. Hindi naman malaki. Hindi. Siyang bilang yun eh. Pinuhan. Tutong lang. Ano ba eh? Ang kubaw. Lagi. Graneros, malaki pa daw sa atin eh. Malaki yun. Nag-nets man dito. Balag lang yun. Subdivision naman. Sabi, hindi hawakan. Hindi po, hindi. Sarap sana maglaban, tapos pira lang kulang. Magsabong. Na. Sabong, eh, namatay lang sa akin yung isa. Hindi talaga nalaban yun. Sayang. Sayang na sayang lang. Hindi nakatikim ng tare. Ang pagmanok ko kay wala nakatikim ng hari. Sayang na sayang talaga. Ito dodong hindi pa natulog. Sayang na sayang lang talaga kay hindi pa natulog. Sila may sinapa na sa inyo na masaway si Dodong. Talagang sa sobra pa to kay Baliling si Dodong. Saway. Oo, sigurado. Maugtas ng mga nanay tatay ng kay Dodong. Wala ko na ba sa mga bata. Tigas ng ulo sa mga bata. Labang tubo ngayon. Hirap talaga. Dahil yung uli tubo, mga kepa. Sa mga bata ngayon. Away ka pa dito. Isip ng mga bata. Wala.
Tawag yung tatay namin dati. Lagi nang uwi. Uwi kami dati. Hindi ko kami. Paano kami apa? Yung kanila sa bahay. Tulog-tulog yun lang. Suliman. Kung kanila sa bahay patugtog radyo. Itong sayaw-sayaw. Ano lang doon. Inom ko ba? Tanggiti tatay namin eh. Dapat yung namin. Ulit yung shop sa lugar, stop ba siguro doon? Oo. Na, ano sa stop ba? May Sa lugar, ano ang